Drop ka ba? Oy, lahat, Philippines. Understorm, makakabalik ka ba dito? Sino? Number 2. Bakit? Nag-drop siya? Hindi. Na-disconnect sa kanya. Ayun na, nakabalik na siya. Disconnect sa kanya. I-follow ka Ako na. na-disconnect ako noon eh. Follow na ako. Anong nangyari? Ang lag kumin. Sana ayusin ng Pubg yung ano yung system. Pag bumaba, hindi malag. No? Depende sa device mo. Ano to eh? Redmi to gamit ko eh. Redmi 80. Yun, no ka, pre? Redmi Note 11. Antay ko pa yung... Hindi, antay ko pa yung... Pagtitan ito lang baril ko. Saan na yung kalaban? Wala akong makitang baril eh. Ano yung baril ng baril na yun? Watch out! Watch out! Pinoy yung kalaban, ha? Pinoy. Ano pre? Ano yung kalaban? Asan na? No, 4. Wait lang. Ayun na. Marked a location. Marked a location. Nice one! Nag-drop dyan eh. Nice one. Bot ako ah, kakahiya. Watch out! Uy, dito sa akin. Ay, pintay pa ako talaga. Oh? Ako pa. Sa akin, saan yun? Lag ako, uy. May akala bumaril. Watch out! Babakap kami dito, pre. Patay niya na. At magdadrop ulit dito yan. Bakap na kayo dito. Dito na, andyan na. Ayun ko. Tingnan ka sa ito. Ka muna kang Pumatay bot sa akin. Kailangan ko pumasok ako dito. Watch out! Mag-heal lang ako dito, dyan muna kayo. Help! Sorry.
tayo dun. Ano pa ba ang laban sa ito? Help! Pag may ka-strike, Uy, karaban ako dito. Tol, ang dami tol. Wait lang, mag-protect muna ako, pahil ako. Punta kami dyan. Biglang nagdadami. Para kill natin agad ulit. Marked a location. Kalsada. Nandito tala. I got supplies. Marked a location. Marked a location. Wala akong car. Pataas lang. Shit. Wala na ba, Rowdy? Push na. Tinamaan ko, tinamaan ko. Panalo na. Ay, dalawa pa. Moving yung sasakyan. Ano ba yung nakasasakyan kanina? Watch out! Hindi yan. Ilang ako, Rolly. Mabilis. Ito nga, sasakyan nila ito.
Dito makasakay. Go, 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 go. Alright, Cody, kakain. Marked a location. Nandito sa ridge nito. Marked a location. Lag ata si Pubg. Watch out! Watch out! Dalawa yan. Isang squad ba? Watch out! Wala nga. Awesome. Ay, bakit pala yung nangulog? Walang yan. Nice, bro. Muntik. Ay, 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 ay. Walang red. Maya na kayo, maya na kayo. Paramdaman. Ay, impor yun. Ay, bumaba. Knock, knock. Oh, nandito yung kasama niya sa taas. Mga takot to lang. Marked a location. Nakita niya na. Nandun sa lado. Awesome. Sa kabila yung Victor, dalawa nakaiga. Sige pa, sige pa. Patay na to yun. Napatay niya ni Roddy. Isa pa yun eh, nakaiga. Ay, dalawa patay. Hindi, dalawa na, dalawa na. Okay, dalawa na. Sa taas yata. Sa likod. Ayun nakaiga, sa harap mo. Yan, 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 yan. Need, need. Ay, tatlo, Marked a tatlo, location. Tatlo? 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 Ito may puno. Pushing na sa kanya. Ay, dalawa Awesome. na pala to. Nasa akin to. Dalawa lang to, dalawa. Papunta na sa'yo, Lodi. Ayun, papunta Marked a sa'yo, Lodi, location. papunta sa'yo. Meron pa sa Hindi likod. pinuntahan si Victor ah. Nasa taas yung isa, tol. Ito pala.
Marked a location. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?